Mahigit 100 katao timbog dahil sa paglabag sa liquor ban. May ulat si King Guevara. Mahigpit na ipinagbabawal ngayong eleksyon ang pagbebenta at pagbili ng nakalalasing na mga inumin. Sa simula ng implementasyon ng liquor ban hating gabi kahapon, nag-ikot ang pulis sa Urdaneta City. Target nilang mahuli ang mga lumabag sa liquor ban. Mula nung nag-umpisa tayo ng liquor ban, yung pag-implement natin ng COMELEC Resolution number 10461, nakita natin na napakadami pa rin ng hindi sumusunod. Sa pag-ikot ng Urdaneta City Police, nakahuli sila ng mahigit 100 mga lumabag sa liquor ban. Agad na dinala mga ito sa istasyon ng pulisya. We have arrested 103 na violators of this liquor ban at tuloy-tuloy po ito hanggang sa matapos yung deadline ng liquor ban, which will be on the midnight of May 13. Kakasuhan ng mga lumabag, magtatagal ang liquor ban hanggang hating gabi ng May 14. Samantala, arestado naman ang 4 na lalaki matapos ireklamo ng pananakot ng isang ginang sa Barangay Bukot, Aliaga, Nueva Ecija. Base sa reklamo ng 51 anyos na biktimang si Agnes Hermano, pinuntahan siya sa kanyang bahay ng suspect na nakasakay sa motorsiklo at nakatakip ang mga mukha. Tinakot daw siya ng mga ito dahil taga-suporta siya ng isang kandidato sa bayan at pinaparatangang sangkot siya sa vote buying. Nakumpiska sa suspect ang mga handheld radio, mga ID at 4 na motorsiklo na 3 sa mga ito ay pawang mga walang plaka.